Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon ng set. Alam ko na, media, pasok natin sa Phoenix. Papunta tayo ng summer naman po shooting. July, ano ba ngayon? July 15, magsila tayo. Puno-puno ko kanina sa mga truck. Lumabas. Mama ng Davao ng signboard wala diya. Ang Davao wala ng signboard diya. Wala naman. Ano? Wala na. Di ara. Wala na doon. Sila ko na eh. Bayad na kami sa bayad. Bayad na dito po sa ito. Doon ako lang. Motor lang no. Sa iwaig, yung sa iwaig, tawagin iwaig. Oh.
Sabi ko na doon na iwan. Saan? Dito, sa likod? Ko sa higaan ko. Salamat pa. Ano rin mo? Dumi. Oh, yan. Bidi na tulog Bidi na tulog namin sa iwahig. Dala talaga mga tulog na tanghali, ano? Driver na joyride. Nagdagdagan. Playboy po niya. Mga vlogger ng iba niya. Oo. Saya tabo. Saya tabo sa backlight part. Ang ginawa. Dito sa ilayo mang diri. No, ama tong may ilaw diri. Likod. Na nang metro. Siding. Ay 5 minutes.
na part? Oo. Ha? Pang? Ano ako nun? Nakasira na ako ng ano. Dili, ako na istrebo ng ilongi, ang dito na inalak. Dito maulog. Ang dito sa Tasandiri, di na malakay. Di man ko numawiling sabi niya, ako tagpanong kagabi. Mahina na daw ang ano. Mahina daw ang bakal. Hindi na lang ako nagjagot. Kung hindi ko to. Mahina daw ang kapitan ng bakal. Ba't building mo? Bakit nakakapit? Sabi ko, nandun yung ano, mga upuan nilagay ko. Upuan ka? Dito basta sa higaan. May upuan man din ako doon sa bahay, kulay puti. Nilagay ko na din. Bali, 6 na upuan yun nandun. 2 yung puti. Puro puti yun. At saka yung may sandalan na maliliit. Madumi ka yan. Di man din magamit dito. Punasan na lang pag ano. Turbo doon sa tulugan. Nilagay ko yung para walang gamit na doon. Yung basket doon, lagayan ko man yun ng damit. Yung mga marami ba ng damit, palabahan ko. Ano yun? Sako lang at saka yung balde at saka yung diesel na hiningi ko sa'yo. Ipadala ko doon kung tropa ang mga danan. At saka yung Durabox doon sa atras, isang istrebo. Wala si Aras ito. Wala. Wala mawasini. Wala yan. Hindi ako nag-visualize. Kalimutan ko ito. Ubaan balay. Tagtabi na nakakad ito. Nakalimut ko. Bagbuto na map. Okay, pag tropa ang malipatan ko dito sa Surigao, padala ko ng gamit ko, pero pag hindi, 2 gamit lang. Pero pag tropa, 3 yan. Isang sako, isang balde, isang Durabox. Pero pag taga Davao, sila Randi, ubos yan. 3. Sila Paritabura. Skirong kasi nagpa-extra man. Tropa mo naman lahat yan. Ha? Tropa mo naman lahat yan. Hindi, naiba na. Salto kayo kung padala ta. Lang yun, itong barkada kaya di mo ka mauwaw eh. Paihaw ko nung itong manok na ako na isa. Yung ano yung dalha, hanggang kao. Ang Pinoy da, tuwan-tuwang asawa niya. Kaya nagpahanap so, timing po kay Bantog na kay kumidyan na ako maglaw na. Kaya tumutanak ang granado kami luto ng gabi. Kaya naman buhay ipag-ingon niya na niya asawa daw. Sige, nagpahanap daw ng Bisaya na manok. Mga tay. Bisaya. Nakapa dito, 2 ka buok, isa kabay, dalawang ko lang ito. Pagbalik.
ko wala.